Hello mga loves! Pagkatapos namin kumain ng pananghalian kahapon, agad na kaming sumakay sa sasakyan at pupunta na kami ng palengke kasi nag-text na si boss na paparating na sila. Huling biyahe niya na ngayong linggong ito kasi nga Holy Week na. At tiyak mamaya, marami siyang dalang isda. Dahil marami-rami din yung mga in-order namin ngayon kasi nga wala na siyang biyahe pa. Kung napapansin nyo, kasama namin yung bunso naming anak kasi pagkatapos namin kumuha ng mga isda mamaya, didiretso kami doon sa klinik ni Dr. Aguilar. Ipapa check-up namin siya kasi nga mag-iisang buwan na yung ubo niya. Hindi pa rin nawawala. Eh pinapainom naman namin ng mga gamot. Kaya nag-decide na lang talaga kami ni Daddy na ipa-check-up na lang siya para sigurado. Maya-maya lang ayan, dumating na yung fish car nila boss. At habang naghihintay yung mga kasama naming kumprador nagme merienda sila, nag-uusap nag-share-share -share tungkol sa mga takbo ng mga negosyo namin. Bago pa pala dumating si boss, may mga dumating na ng mga boxes ng mga bangos. Pinadala niya sa isang fish car kasi sobrang puno yung sasakyan niya. Yung nag hi pala, si Ma'am Perlian siya, asawa ng boss namin. ba diba? Napakaganda ni Ma'am. Pagkatapos dinistribute yung mga boxes ng mga bangos, kumuha ka agad si daddy nitong tilapia galing Lake Cebu. Pagkatapos, kumuha na rin ako ng isang box ng frozen panga ng bariles or rilofin tuna. Yung mga isda pala namin na kinukuha sa gabi pa lang, umuorder na kami kay boss para yun yung dalhin niya. Ayan, pagkatapos kumuha na si daddy ng nukos at nilagay na namin sa cellophane. Kung napapansin nyo mga labs, sobrang dami namin. Oo, oh -oh, marami talaga ang kumukuha ng isda kay boss. Kasi bukod sa umuutang kami, <laughs> ah, oo, nangungutang kami kay boss. Huwag kayong ano, wala talaga ako ngayong pangkapital. <laughs> Pinapautang kami ni boss tapos yung benta namin sa hapon, yun yung binibigay namin. Real talk tayo dito ha, magpakatutuulan po talaga. <laughs> So ayun na nga, bukod sa pinapautang kami ni Boss, siya yung pinakamurang fish car dito sa aming bayan. Minsan nahihiya talaga kami sa kanya kasi yung resibo ng mga malalaking isda pinapakita niya sa amin hanggang sa alam namin na hanggang 5 pesos lang yung tinutubo niya sa amin. Masasabi ko talaga na makatao talaga yung pagnenegosyo ni boss. Kaya naman binibless talaga sila ni Lord. Napakabuti talaga ng mga puso nila. So, balik tayo dito oh, sa pagkukuha <laughs> namin ng isda. Kung napapansin nyo, sa isang box, marami yung kumukuha. Meron kasi kaming mga kasamahan dito na isang grupo sila. Sa bilang ko, mga limang grupo yata. Tapos sa limang grupo, merong five to six na member sila. Sila yung maghati-hati ng mga tag-iisang box na kinukuha nila. Tapos kami naman na mga walang grupo, uh, mga nasa sampung uh, kilo yung kinukuha namin, bawat klase. Minsan hindi naman umaabot kasi nga, minsan short din yung isda na dinadala ni boss kasi wala din siyang mahanapan na mura talaga doon doon sa Fishport. Kasi pag alam niya na medyo mahal talaga yung isda, hindi talaga siya kumukuha kasi kami yung iniisip niya, mabibigatan kami sa pagbebenta. Kasi yung iba dito sa amin, yung tinutubo nila, nasa 20 to 40 pesos per kilo. So kung mahal yung kuha ni boss, pagkatapos papatungan pa ko niya rin ng 40, yun, mas mabigat na yun sa mga mami mili. Eh. Kaya hindi kumukuha talaga si boss na mga mamahaling isda na uh, hindi patok sa masa. Ang masasabi ko talaga na yung boss namin, si Uncle Bubong, talagang the best boss ever talaga. So, ngayon mga loves, gusto kong i-share sa inyo yung mga tips kung paano um, magbibenta ng isda. Dahil sa mga previous vlogs ko, marami talaga ang nagtatanong na gusto talaga nilang magsimula ng negosyo na uh, isdaan pero hindi nila alam. Kaya humihingi sila ng tips sa atin kung paano nga ba magsimula at kung paano nga ba magbebenta or magbenta ng isda. Nung una naming subok sa pagbenta ng isda, masasabi ko talaga na failure. Kasi nga, sobrang layo yung kinukuha na ni daddy ng isda. Pagkatapos, nasa... 20 to 30 pesos yung pinapatong namin noon. Kasi nga, nasa sa mga 2 to 3 kilos lang yung mga isda namin per klase. Sa natatandaan ko, mga sampung kilo lang siguro yung kinukuha ni daddy every day. Pero yung mga sampung kilo na yun, lahat-lahat na yun mga loves sa lahat ng klase ng isda na yun noon yung kinukuha ni daddy. Tapos, naka-tricycle lang siya. Masasabi ko talaga na wala kaming tubo noon at saka talagang napakalugi. Pasensya na nabubulol-bulol yung ilongga mami ninyo. <laughs> so balik tayo doon. Kung sa 10 kilos na kinukuha ni daddy, kung mauubos yun siya sa araw-araw, ah, nasa 300 sana yung kita namin doon kasi nga 30 pesos yung pinapatong namin doon. Pero yung mga expenses naman ni Daddy uh, nasa 200 kasi yung gasolina niya, yung asin niya, yung cellophane, yun yun yung mga uh, gastusin sa araw-araw kasi araw-araw siya noon kumukuha. Masasabi ko talagang luge lugi kasi nga uh, marami yung umuutang sa amin doon sa uh, una naming pinagpwestuhan. Uh, dito kasi sa baryo kilala mo na ang lahat pagkatapos pag umutang sa iyo, syempre mahihiya rin tayo na hindi tayo makapagbigay, di ba? kasi pag umutang ng uulamin, meaning to say talaga, wala talaga silang uulamin. Kaya pati yung kapital namin, kinakain kasi nga, nandun yun sa utang. So kung bago ka pa lang, at kung gusto mo talagang magnegosyo, huwag ka talaga munang magpa-utang. I-explain mo sa kanila, mga loves, na yung... Iyong kapital ay nilo -rolling, rolling mo lang muna. Maiintindihan kanila at saka yung mga taong um, nagagandahan o nagugustuhan yung negosyo mo, talagang bibiliyan sa iyo. Ang sunod naman is, kumuha ka ng iba't ibang klase ng isda, pero wag mo munang damihan yung kaya mo lang sa tingin mo na mapaubos mo sa buong araw. Dahil kung bibiglain mo at kukuha ka agad ng sobrang dami, kasi nga meron ka pang kapital eh, eh tapos hindi naman naubos, ayun, lugi talaga yan. Kasi pagkatapos niyan, mag -re, re, ice ka pa. Kung hindi mo pa alam kung paano mag-re-ice, ayan, maglulubok -ok talaga yung iyong isda. Ano nga yung lubok sa Tagalog, mga loves. Basta masisira siya. Hindi na siya fresh. Dapat alam natin kung paano natin i-re-ice yung mga isda na maiiwan. Kasi sa amin, yung ginagawa namin, kumukuha talaga kami ng mga tubig dagat. Kaya kung makikita nyo sa mga um, drugs ko na kumukuha kami ng isda, may mga balde kami kasi nga kanya-kanyang diskarte kung paano kami makakakuha ng mga tubig doon sa mga tab ng iba namin kasama. Nakakapagod siya pero masaya. So, sa susunod, gagawa ako na ng vlogs kung paano kami mag -re -re ice ng aming isda. Kasi may mga panahon talaga na hindi na uubos. Lalo na at kung tagahapon, nagaulan, hindi talaga siya mauubos pag bumubuhos yung ulan tuwing hapon. Kasi walang masyadong lumalabas para bumili ng isda. So yun na lang, lang muna yung share ko sa inyo. Yung una, pag mag-start kayo ng business, huwag mo nang magpautang. Pangalawa, kukuha ka muna ng mga isda na sa tingin mo na kaya mapaubos sa iyong pwesto o sa iyong tindahan. Malalaman mo yan siya araw-araw mga loves kung ano talaga yung isda na mabili o hindi. At yung pangatlo is dapat marunong kang mag-re-ice, mag-re-ice ng mga isda. At saka dito sa pagbebenta ng isda mga loves, dapat tibayan ng loob talaga. Kasi marami kang mai-experience na masasaktan ka, madi-discourage ka. Parang hindi mo na talaga gugustuhin magbenta ng isda dahil sa mga experiences na uh, bilang isang tendera na nai experience namin ni daddy. Lalo na yung mga customers na uh, kinakaawaan mo, na nangungutang sa'yo dahil wala talagang pambili. Pagkatapos pag merong pera, hindi na sa'yo bumibili. Doon na sa iba, sa'yo mangungutang sa iba bumibili. So may mga ganyan talaga mga loves. So sa ngayon, uh, yun lang muna yung ma-i-share ko sa inyo. Uh, sana ay may natutunan kayo. At uh, comment kayo mga loves kung ano yung mga gusto nyo pang malaman tungkol sa pagnenegosyo ng isda. Uh, hindi hindi po ako perfecto or hindi po ako talagang magaling magbenta ng isda. is Ang alam ko lang is yung mga na experience ko dito sa uh, tindahan namin bilang isang tindera ng isda. So, as you can see, ah uh, English yun na. <laughs> Nandito na kami sa aming tindahan. So, kanina pala, pagkatapos namin kumuha ng isda, dumiretso kami doon sa clinic ni Doc. At ah, saka, yun, binigyan si Seth ng mga antibiotics. Kasi nga, matagal na yung ubo niya. So, babalik pa kami sa linggo para sa kanyang follow-up, check-up. So, pasensya na pala sa boses ko. Parang uubuhin din kasi ako. Sobrang katit ng lalamunan ko, mga love. So, salamat talaga sa panonood. Um, yun lang, ingat po kayo. God bless, bye.